Oh, habang naglo-laundry. Hanggang ilan? Salam! Oh, sige. Pag natalo, hampasin ito. Oo, sige. Matupik. Tumayo ko na. Ano tumayo ka? Inang nilalang. Konti lang yung sa'yo. Ha? Konti na nga lang. Oo, para lang basura yung sa akin. Eh. Ayan lang. Oh. Ang babagal ninyo. Ganun bang ganun ba kayo magsikilos? Ang babagal. Ganyan kami mag-tap, tinutupi namin, hindi yung... Ha? Eh, nagtupi din naman ako Pansin tupi. Ito guys, pagka reset namin, Ba't mayroong ganito? sa laundry kami diretso kagad. Ha? Ano yun? Ano meron dyan? Ay, panty yan ni ano ah. Panty nung babae ito ba? Panty ng chicks mo yan ah. Panty ng chicks mo? Bakit nahaluan yan? Naiwan doon, naiwan dito. Naiwan? Game doon ah. Pare Becky, naniniwala. Naiwan Ha? daw, nasa damitan niya. Oo, nasa damitan niya. Ba, magandang to ah. Issue yan. Issue ito. Oo. Lahat ng bagay may karma naman eh. Buisit! Oh, kaway-kaway naman dyan sa camera. Bakit hindi ka na ngayon nagbablog? Bossing, Kaway-kaway. 1,000 subscriber ka na mahigit. Hindi ka na nagbablog ngayon. Huh? I'm busy. I'm busy. I'm doing. Busy ang biyahe ko. Lalo ngayon, babiyahin na ako sa US. Ano? Lalo ngayon, babiyahin na ako sa US. Ikaw na. Kailangan ko maglaban ng ano. Kung babiyahe ba ng US, hahaba ang miles? At least, kapunta ko ng US. Oo. Ganun pala yun. Mga iba naman, for a change. Oo. For a change. For a change. Sino nga sabi ni paring San? For a change. Okay. Umpisa mauli magbablog nun. Hindi ko alam. Punta ko muna yung uncle ko doon. Si Uncle Joe. Kilala mo ba yung uncle ko? Hindi. Si Uncle Joe. Joe Biden. Joe Biden pala.
Ayan.